Masarap po to guys. Ayan, sobrang anghang. Maanghang po to. Ayan. Perfect po to. Ipares. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello everyone! Welcome to my channel! Ngayon po guys ay maghahaponan po kami ni Kisses. Kakain po kami ni Kisses ng isang masarap na pater dito sa Iligan City. Kaya guys, subukan po namin kumain ng pater at saka alam po namin na masarap at masarap yun. Kaya guys, please keep on watching. Yan po guys, kakain po kami ng butter. Gulay po yan guys. Tira po ni Aitan. Nag-iisa kami ni Kisses guys. Actually, dalawa ang sa akin. Ayan po ang butter. Ayan. Ayan po guys, butter po yan guys. May ulam at rice na. Pila galit ni din? 45 bawat isa guys. Masarap na. May ulam. Ayun na. Guys, ito pala yung kasama niya. Ito yung ito lang po hapunan namin guys. Hindi na kami nagluluto. Bumili na lang kami ng butter. Kasi wala po daming tubig. Wala po kaming tubig in 7 days guys. 7 days? Wow! Dahil ko na lang po yung bibilhin namin. Pero ang sarap niya guys. Malunggay. Kalabasa. A few moments later. Two hours later. Masarap kasi binalot ng dahon ng saging. Ayun po yung BBI ban ko. Tapos na yung kumaan. Ito na. Ouch! Pero po guys, ang pangalawa ko. Manakaw din.
Pila ka ba? Sa din bahaw. Pura to. Bahaw lang, bahaw. Lukuha siya. Ayun na, kabag. Umano na ko. Tumitingin si Ivan. Gusto pa niyang kumain. Kaso, hindi na siya pwede kasi tapos na po siya kumain. Papakita ko na lang po sa inyo guys sa susunod kong vlog kung paano po yan sa Ivan kumain kasi malakas yung kumain. Sobrang lakas niyang kumain guys. Ay, no, baby. Kakain pa yung baby ko, guys. Uy, nakuha ako. Ang lakas pong kumain ni Ivan, guys. Kaya, hayaan nyo na yan dyan. Malikot yung bata na yan. Sobrang likot po yung bata na yan. Ilang fingers. Oh my, ilang hands. Ilang sila ni. Yan, ganyan po ang pamilya ko guys. Sobrang matakaw kaya. Ang takaw namin kumain kaya ganito ang nangyayari sa akin. Ang taba. Ito rin ang taba. Okay. Ang lewa ko ng sugar, pula ng gulay. Pesos, ang sarap po to guys. Ayan, sobrang anghang. Manghang po to. Ayan. Perfect po to. Ipares sa may madami po tong flavor guys. Ano, tuna, chicken, beef. Tatlo lang. Kaya ang pinakamasarap ang tuna. Siya matos niya. Lutos siya mato. Sige. Sige. Alam, gusto talaga ni Evan kumain. Na. Matulay mo na. Tapos parang kuha ka. Ayun, makawa ng kuha anak. Yabugi anak. Basta po ako, oo. Kaya kumain ka ng tuna. Ayun, mami ka. Ayun, ako. Ayun. Anong kamu to? Alam. Ano ka to? Ayun. Alam po ang pesos, tapos na. Nak, may ginawa to na. Ayaw, pamilya na. Yan, ginagawa ng mami. Nak, bago ka na. Practice pa nila na dyan. Balo, nakam yung mouse yun. Nak, palawang yung mouse na. Nak, paano mouse na please? Nak, mouse na please. Mouse na. Stop din. Stop. Pesos ako sa kumain. Kakain na naman yung Aki. Saan? Baby gastos na lang yung kumain. Nakita ko na sila na. Ano guys, walang no. Ang ganda ko sa kulay. Kumain.
And thank you for watching and see you by the next vlog.